magsalita ka ng normal lang. Nagmumukha kang OA. Yang nga nga normal ti bagbaga ng daytoy. Sino ka diti hagsarasarita ti normal? Kastoy na karad nga agsarita, niyang ti mabalinam. Pilitan kami nga agsarita ti kaslata saritam kat agdumata si kadayta siyak daytoy naawatam. Ikaw na mita, baka mamutam mo tiket ng sabon ti Tanga lang ko na lang yun. Alsum. Kasali ka, alsum ka. Alsum. Daw nagkakul to niya. Naalsum, may kaya pa. Hasta si kakalsum na. Awan di samsamit mo. Dapat to eh. Kasing alsum mo siya, makapakasarwa.